Lido.
makabalo siya. Dahil ano, kaya may pagpaagi. Anak lang siya. Mas okay yung kung makabalo siya bako pa. Mura daw nalugin siya nimo. Ano nga, okay naman nila. Sinada lang siya siguro kayo kung nabalan sa anak niya. Nabalan ka ba? Ikaw rin nabaday? Hindi ko kayo. Ikaw na. Ikaw rin nabaday? Ay, di ba na-smile ka na nila? Ano, ilado? Hindi naman pwede. Layo, guys. Dua naman, malakaw na. Yan lang, smart pa dara. Dako mag-charge na. Smart pa dara. Hindi ba ko yung bagay? Wala mo yung bagay? Ikaw mo ka na.
Kenalan deh. Ini Palawan dito na pwede.
bagyan ba yung anak na ID sa Balinsa. Murag lahi ni na-pick up bagay, murag ka mama ni. Nindot gud ang kuan niya na ing ani tino. Tulo bang 5? Ing ani kataas tulo na ni. So upat. Ako ang bigyan na akong hapit. Nindot siya naman di mapilo. Di mapilo-pilo ba? Hindi mo na ako. Ako na ito dito no. Ang naitugid sa bagakay na. Mga ganyan mo sila, puno daw ang beach. Sila dedikado kayo ka. Mabili na akong charger diri dahil. Nandun yung akong 200 na. Lahat kita direct to bulan ko sa lahat. Ano mo pala si Kuya Kumbang? Ni Teng! kita dia pagulak. Oh, di ay. Ah, ye, ito lagi. Rinaling. Rinaling. Wala, nindot ganing na yung ani. Ganun din po. Nindot. Sala daw, te. Sala? Dia pa dyan naligawa.
Wow, dugo, dalawa. Ito ba niya? Buwa ko ng dalawa yung nagdugo ang kakuha. Dalawa? Kakuha. Pwede kay, butaan ang